Sarong delivery truck van ang natumtumnin kalayo sa kahalabaan Canandaya Highway sa Barangay Panaytayan, Ragay, Camarines Sur, alas 6:15 kasuodmang aga. Base sa inisyal na imbestigasyon, mga parselan laog kanasabing delivery truck van nagikan pang Metro Manila. Nagluluwas man sa imbestigasyon na nagpuonan kalayo sa laog mismo kanasambit na bihikulo. Mga gamit po na nandun na sumasabog pa po, na tinitingnan din po namin. Sabi po nung driver ay may mga karga po kasi sila na Shopee delivery po. May mga battery daw po, kaya yun yung cost ng mga pagsabog din po. Kasumpay kan insidente, nangapoda ng otoridad sa publiko lalo na sa mga nagmamaneho na perming pagreparoho ng pigagamit na bihikulo nga ni makaibitar sa siring na insidente urog na ngunyan na tag-init. Po sa publiko, ang amin pong advice sa inyo, lalo na po ngayong summer, medyo mainit po yung panahon at nauuso po yung mga outing natin. Yung mga solar lights po na dinadala natin, pakisiguro po natin na kapag nilagay sa mga trunk ng sasakyan, ay siguraduhin po ito ay naka-off. Kasi kung ito ay nakabukas, madilim po dun sa trunk ng sasakyan natin, possible po na ito ay umilaw. Kasi po di ba yung solar madilim, dun sila po umilaw. Init po yun, kapag nag-init, maaaring maging cause ng sunog. Sa presente, padagos pang pig-iimbestigaran kan otoridad ang kausa asin winalat na danyos kan insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Rose Espinas.